everyone! Welcome back to the Project Awesome. I'm going to introduce to you a new segment here in my YouTube channel. And today, we're going to have Friday foundation. So, every Friday, I'm thinking of doing a review about different foundations. Pero yung papakita ko sa inyo ngayong foundation, hindi na siya bago. Gusto ko lang siyang i-share sa inyo kasi every time na may nagtatanong sa akin ng best drugstore foundation, ito yung sinasagot ko. Pero na-realize ko na wala pala akong review nitong foundation na to sa channel ko na to. So, today, I'm going to share with you my review on this L'Oreal True Match Foundation. Actually, meron pang isang mas maliit na True Match Foundation at mas nauna to. This is the L'Oreal True Match Super Blendable Makeup. So, kung gusto nyong malaman kung anong pinagkapareho nila at kung ano yung pinagkaiba nila, then please keep on watching. Also, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na to, please do subscribe para ma-notify kayo sa mga future Friday foundations natin. Alright, so this is the L'Oreal True Match Liquid Foundation. Nakalagay siya sa glass bottle and it comes with a pump. Yung takip niya, it's clear. Stainless yung pinaka-lid ng bottle niya. And this is in the shade G3 Gold Vanilla. Ito yung shade na talagang perfect match aking skin tone. And also, this foundation has SPF 16 PA++. So, itong L'Oreal True Match na to, meron siyang 10 shades available dito sa Pilipinas. I'm just not sure kung ilan pa yung available sa ibang bansa. Anyway, this L'Oreal True Match Foundation, it has gold flexes in it. Kung makikita nyo, para siyang may shimmery particles na gold. Sa una, nagulat ako. Sabi ko, bakit ganun shimmery? Baka mamaya pagka in-apply ko na siya sa face ko, maging shimmery naman yung face ko. Kapag in-apply mo na siya sa face mo, sa skin mo, you rarely see na meron siyang gold particles. Actually, hindi rin siya masyadong illuminating eh. It actually dries semi-matte. Anyway, sabi nila, ito daw yung original version ng L'Oreal True Match Liquid Foundation, but this is called the L'Oreal True Match Super Blendable Makeup. So, kapag ka yung super blendable na variant, ito yon yung nakalagay sa maliit na bottle na pabilog, parang medicine bottle siya. This has broad spectrum SPF 17, ito SPF 16. Sabi nila sa L'Oreal, same lang din naman yung formula nito. Yun nga lang, meron siyang gold particles tong mas malaki na to. Sa finish, wala din silang masyadong pinagkaiba, pati sa longevity niya. Pero, ewan ko, every time na gagamitin ko tong dalawang to, parang mas nagugustuhan ko yung finish nito para sa akin. I don't know why. Parang wala naman silang pinagkaiba, pero parang mas gusto ko lang to lagi para sa akin. Anyway, in this L'Oreal True Match Super Blendable Makeup Foundation, I'm in the shade Nude Beige W3. And ang kagandahan dito sa mga super blendable foundations na to, nakalagay siya kung anong para sang skin tone siya. Katulad nito, warm. Tapos dun sa ibang bottle, makikita nyo kung para sa cool undertone ba siya, neutral, ito warm. Yun nga, Nude Beige W3. Pero pag dito sa mas malaki ng bote na to, na True Match Liquid Foundation, I'm in the shade G3. At least pareho silang number 3. Itong True Match Liquid Foundation na to na mas malaki, this was actually sent by the company itself, sa L'Oreal. Ito namang mas maliit na to, nakuha ko siya sa L'Oreal counters. Binili ko siya sa L'Oreal counters. However, sabi nila, wala na daw ganito sa mga L'Oreal counters. Pero parang kailan lang, nakita ko pa siya sa mga counters ng L'Oreal, sa, particularly sa SM North EDSA. Pero alam ko, may mga nagbebenta nito online. Hindi ko lang alam kung sino, in particular yung mga online sellers na yon. Pero nakakita pa rin ako nito sa mga online shops. I think pwede naman siya para sa parehong skin tone kasi hindi naman sobrang matte yung finish niya and then hindi rin naman dewy yung finish niya. So siguro kung dry skin lang kayo, be sure na talagang you moisturize your skin very well. Pareho lang yung texture nila. Pareho silang runny. Ang advantage lang nito para sa akin, meron siyang pump. Ito kasi, ang laki talaga ng opening ng bottle niya. As in, bilog na bilog. So, kailangan maingat kang ibuhos yung foundation sa likod ng kamay mo. And by the way, please excuse the back of my hand na may swatches ng lip tint kasi ni-road test ko ngayon yung mga Vice Cosmetics na lip tint. So, ayan, ipapump lang natin. Ayan, guys. Sinabi sa inyo, medyo runny yung texture niya. So, oops! Ayan, guys. Sabi sa inyo, medyo mahirap siya i-control. Pero ayan, pareho lang sila ng texture. Medyo pareho silang runny. Pero ayun yung sinasabi ko sa inyo, diba? Kahit dun sa bote, kapag tinignan nyo, parang meron siya mga gold flakes. Ay, nakikita nyo, nag-i-illuminate siya. Pero nung nilagay ko na siya dito sa likod ng kamay ko, ayan o. May nakikita ba kayong gold flakes? Diba wala na?
Ang gagamitin kong pang-apply is sponge. Sa tagal-tagal ko nang ginagamit itong mga foundation na to ng L'Oreal, favorite ko nga sila, na-realize ko lang na mas magandang ipang-apply at ipang-blend ang sponge compared sa brush. Hindi siya agad nagseset. So, kapag minsan brush yung ginagamit ko, kahit na buffing brush siya, nakakaiwan siya ng streak mark. So, mas gusto ko yung sponge gamitin na pang-apply. Unahin ko muna yung G3. So, yung coverage nitong foundation na to, pareho sila medium to full. Nakita nyo naman na wala na yung dark circles ko. Compared nyo dito sa kabilang side, diba? Nag-even out na yung skin tone ko na wala yung redness ng skin ko. Pero yung mga dark spots, nagpi-peek through pa rin sila. Pero, hindi na sila masyadong visible. Isang pump lang, sapat na siya sa buong face ko. Lalo na kapag wala naman akong masyadong mga pimple marks. So, this basically still one layer of the foundation. Kasi, ang dinagdagan ko lang naman yung dito sa may dark spots ko dito. Ayan. So, nakita nyo naman, ang ganda ng coverage niya. Hindi siya nagkikiki, hindi siya nagka-crack, hindi siya drying tignan, hindi siya dewy. Actually, mas magmamat pa ng konti yung finish niyan kapag hinayaan nyo pa siyang mas mag-set pa. So, ayan. Dahil nga running texture niya, umabot na siya hanggang dito. Parang hugis pa ako. Nakita nyo? Hugis pa. Parang boots. Kunin natin yan. And I'm just going to apply that here. Sabi ko, diba, parang pareho lang naman sila sa skin tone ko. Pero, mas yellow undertone nga tong isa. Ayan. Parehong one layer ng foundation yung meron sa magkabilang sides ng face ko. So, dito sa side na to, yung L'Oreal True Match na G3. And then, dito naman yung super blendable in the shade W3. Ito, medyo mas dark siyang tignan ng konti. And that is because yellow undertone siya. Mas gusto ko siya kasi mas... ewan ko parang mas nagmamatch siya sa skin, sa leeg ko. Pero when it comes to texture, gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, pareho lang sila. Consistency, nakita nyo, pareho silang runny. And yung coverage nila, pareho lang, medium to full. Kung paano mag-set yung L'Oreal True Match na liquid foundation, ganun lang din mag-set tong super blendable na True Match na to. Pareho ko silang gusto, pareho ko silang love. Maliban sa shade, yung pinagkaiba nila sa shade na to, kasi choice mo naman yon. Pero sa texture, sa longevity, sa consistency, pareho ko silang love. Pareho ko silang gusto. Pero gaya ng nabanggit ko nga kanina, pagka ginagamit ko tong foundation na to, ewan ko, parang laging mas gusto ko yung finish nito kesa dito. Although parang wala naman talaga silang pinagkaiba. Pero baka nasa isip ko lang yun. O baka nga dahil isa to sa mga OG foundations ng L'Oreal, kaya parang yung puso ko nandito pa rin. Ewan ko. Masyadong sentimental, te. So, habang tumatagal na mas nagsiset tong part na to ng face ko, medyo pumapantay na yung kulay niya dito. Pero nakikita ko na mas light pa rin to ng konti. So, bago ko iset ng powder yung face ko, dadagdagan ko lang muna ng konting G3 na liquid foundation itong side na to ng face ko para naman pantay silang tignan. Ayan guys, nakapag-makeup na ako, full face na, pack na pack. And kahit na nagpatong na ako ng powder, ng blush, ng pang-contour, ng bronzer, ng highlighter, ng eyeshadow, at ng kung ano-ano pa sa face ko, hindi pa rin nabubura yung foundation. Ang ganda. Love it. Pero ang ganda talaga ng foundation na to, guys. Itong L'Oreal True Match foundations na to. May it be this True Match Liquid Foundation or the L'Oreal True Match Super Blendable Makeup. And even though 10 shades lang yung meron na to, still, wide range pa rin yun ng shades na pagpipilian mo. Hindi katulad sa iba na 4 lang, 5 shades lang meron. Ito, 10. And meron siya talagang pang morena, meron talagang dark shades. Pero ito yung mas maraming shades na available. Again, hindi ako sure kung available pa rin to sa local counters. Kung available man, hindi ako sure kung available lahat ng shades doon. Pero I'm sure limited lang din kasi sa ibang bansa lang yung complete shades talaga. So, ito yung itsura niya kapag na-set na siya. Ang ginamit ko lang na pang-set is translucent powder para hindi mabago yung mismong shade nitong foundations na ginamit ko. Actually, nung sinet ko tong foundation ko, ang nilagyan ko lang talaga yung under eye kasi nag-bake ako using a translucent powder. And then, after nun, nung is-sweep off ko na yung excess translucent powder. Kung ano yung powder, yung excess powder na transfer dito sa powder brush ko, yun na lang din yung ginamit ko ng pang-set ng ibang parts ng face ko. Pero nakita nyo naman, kahit na thin layer of powder lang yung ginamit ko, hindi pa rin siya nagbo-move, hindi siya nagfe-fade, and hindi siya malagkit. Hindi katulad ng ibang foundation, kapag hindi mo siya na-set ng powder ng maayos, mararamdaman mo malagkit siya sa face, and I don't like that. Hindi siya nagmo-move, hindi siya nagfe-fade agad, at hindi rin siya nagta-transfer. O, diba?
walang transfer. And that is the reason why I really love this L'Oreal True Match foundations. That is the reason why ito yung pinaka-paborito kong drugstore foundations. Of course, iba-ibang ating skin type, iba-ibang ating preference. So, kung nag-work sa akin to, maaring hindi mag-work sa inyo. So, wag kayo magalit sa akin. Nasabihin ko, sinungaling pala si Bing, kaso hindi naman pala maganda yon. When it comes to the price naman, guys, nakalimutan ko na yung presyo nila. Pero parang nasa 400 to 600. Basta parang ganon lang naglalaro yung presyo niya. Hindi siya sobrang mahal at hindi rin naman siya yung murang-mura, pero abot kaya naman siya. So, that's it for my first ever Friday foundations, guys. Sana magustuhan nyo tong segment na to at sana nagustuhan nyo itong review ko sa L'Oreal True Match foundations na to. Kung meron pa kayong ibang questions regarding these foundations, mag-comment lang kayo sa baba kung meron akong hindi nabanggit na gusto nyo pang malaman. And also, like what I've mentioned earlier in this video, please don't forget to subscribe if you haven't yet para ma-notify kayo sa mga future videos natin, lalo na dito sa ating Friday foundations. And don't forget to hit that notification bell para mag-join kayo sa ating notification squad. Thank you so much for watching this video and I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!